Ayan, nagawa na naman ako ng video para sa inyo. <laughs> Actually, meron akong turo mga mamayang 11.30. Pero naisip kong mag-makeup muna. <laughs> naisip ko muna mag-lipstick. <laughs> Kaya pala nag-video para magmaganda. <laughs> Kaya tayo nag-foundation. Uh, shoutout nga pala sa nanay ko na nag, uh, nagbigay sa akin ng foundation. <laughs> At meron ako nakitang lipstick. <laughs> Ewan ko kung kanino. So, ginamit ko na lang. Di ba? Para mapula-pula naman yung labi natin kapag nag-video tayo. Masyado kasi maitim. <laughs> Oo, ganon. Sa so, good vibes sa lahat. Welcome back na naman sa aking channel. And sa mga bago sa aking channel, welcome po. Mm -mm. dito sa baklang puro hanash ang paandar. <laughs> kung gusto niyo ng mga call center tips, job tips, paano makapas sa mga ESL company, gaya ng 5-1. Dito kasi ako nagtatrabaho ngayon bilang isang ESL teacher. Kaya... Kung gusto nyo rin maging ESL teacher gaya ko, apply na! Click the link below. Diyan sa may description box. Uh, uh So, dati akong call center agent for almost a decade ayan bago ako naging isang ESL teacher actually marami ako mga naging pang extra income na work as as in sobrang dami kaya maybe uh, in my future uploads mag-share na rin ako ng mga extra income tips o mga negosyo tips para sa mga viewers ko kasi alam ko 'yung mga viewers ko mukhang pera kagaya ko <laughs> so, gano'n. Di ba gusto niyo yung mga ganun? Kung gusto niyo ng mga pang extra income tips, comment below kung ipopurso ko yan. Mm -mm, ha? Okay. So, ang topic natin for today, dahil marami nagtatanong nito, paano raw ako nakapasa sa call center? Ano yung mga ginawa ko? Oo, ano yung mga ginawa kong kabaklaan? Mm -hmm, tumambling ba ako? Nag-circus ba ako? Naghubad ba ako? Sarapan ng interviewer <laughs> para makapasa. And, the, and later on, Naisip ko, uh, palitan siya, okay? <laughs> Naisip ko na dahil marami sa atin ang bumabagsak sa call center, gaya ko na bago ako natanggap sa call center noon, ang dami ko rin binagsak. Di ba naikwento ko na yan dati pa sa mga nakaka-follow sa akin, almost 11 companies. Actually, 12 ata. Hindi ko na matanda, basta marami. <laughs> Dosen ng kumpanya. 2005, ako nag-start mag-apply sa mga call center yung kung saan uh, doon pa lang nag ano doon pa lang boom ang call center industry sa Pilipinas kaya nagkakahigpitan pa o yung parang maarte pa sila hindi pa sila yung wala pa sila mga nagfa flyer flyer sa labas na dito ka dito ka madali matanggap madali matanggap wala Mag, mga nagiiinerte pa dati oo hindi katulad ngayon madali na matanggap mm, sa call center kasi laging Laging hiring, marami kang makikita ng mga nagbibigay ng flyers, mga ganyan. Totoo, di ba? Oo, sobrang dali na matanggap sa call center. Lalo na kung meron kang confidence. Confidence lang yan, ten. Hindi mahalaga na fluent ka. Ano ka ba? Kung di naman tayo Amerikano para maging fluent. <laughs> so, ganon. Okay, so... Tuturo ko na lang, actually hindi naman ituturo, sasabihin ko na lang sa inyo at ikukwento ko na lang sa inyo kung paano ko binagsak ang ilang call center na inapplyan ko bago ako nakapasa sa panghuli. O, oh, di ba? Mas, mas catchy yung ganyong title, di ba? Paano ko binagsak <laughs> ang ilan sa mga call center na na-applyan ko bago ako natanggap dun sa pinakahuli. O, oh, di marami magkiklik niyan. Alam ko marami magkiklik niyan kasi marami tayong bagsak. <laughs> Tapos, naghanap tayo ng video kung pa paano tayo papasa. <laughs> ba? Diba? Tapos, parang, parang naiisip natin, ay, may kadamay ako, bumagsak din to. O, oh, click natin yan. oo parang ganun lang. Mm, domino effect. <laughs> okay, sabihin ko muna yung panglima para ma-motivate kayo, hindi kayo masyadong ma hindi kayo ma-upset, hindi kayo panghinaan ng loob, mawalan ng gana na mag-apply, mag-ano mag ka na lang, mag- uh, mag ka na lang, oo. oo. <laughs> oh, hindi, hindi, ko, hindi ko minamalita mga pagtitinda kasi nani ko nagtitinda. <laughs> Tindera din ako nung ako'y bata pa, ko ng, ng mantika. Kung parang minsan iniisip natin na, ay, Apply na nga lang ako sa hindi naman related sa kurso ko. Apply na nga lang ako kahit hindi ko dream job. Kasi alam ko marami sa atin dream job talaga na matanggap sa call center. Bukod sa maging YouTuber. <laughs> yan ang dream job ngayon ng mga millennial. <laughs> number one, maging call center agent. Number two, maging YouTuber. Tataa. O, o. So, number five, eto ha, eto isipin mo na lang to maigi. Isipin mo na lang maigi to na Sinulat ko kasi dito, in-outline ko, para hindi ko malimutan yung mga sasabihin ko. So, number five, unahin natin yan. Tanggapin mo na kahit ano pang galing mo, may mga kumpanya na ayaw lang talaga sa'yo. Totoo yan. Ranas na ranas ko yan. 2005, nang mag-apply ako sa isang call center. Hindi ko na alam kung pang ilang call center na yun na na-applyan ko. Um, ano yung, ang pagkakatanda ko, dinayo ko pa yun ng gabi. As in, gabing gabi talaga. Umuulan, ganyan. May, may pasyente pa. isip ko, maraming tumatakbo sa isip ko na matatanggap pa ako, ganyan. Oo, huwag ko, na lang kaya ituloy. Ang drama-drama ng eksena na yun, kasi umuulan pa siya sa nakapayong ako, ganyan. Daladala dala ko yung resume ko. <laughs> habang naglalakad. Oo. Tapos ang dami-dami dami tumatakbo sa isip ko na makakapasa ba ako? Hindi ba pa ako papasa? Kung hindi ba ako papasa, tatanggapin ko na lang ba na hindi ako pumasa? At mag apply na lang ulit ako sa Jollibee. Dati kasi akong nagja-Jollibee crew. Nung bata-bata pa ako. O, yun yung mga tumatakbo sa isip ko. Pero tinuloy ko pa rin. Punta ako ng Ortigas. Gabing-gabi noon. Kasi may mga call center na gabi kapag a-apply. Ewan ko ba? Oo, mga nakadroga ata yan. <laughs> <laughs> Hindi ko alam ba't gabi nila, uh, gabi, gabi sila nagpapa-apply. So, to cut the, the story short, so, nagpunta ako doon, apply, pasado sa ano, pasado siya initial, umu-okay naman sa initial, and then, uh, sinalang ako sa isa parang demo call. O, demo call, ano pang pa gamit talaga? nung telephone talaga? Literal. Literal na telephone yung handheld. Ganyan. Tapos, parang ano, Uh, sa pagkakadada ko, may pinabibenta sila sa akin. Hindi ko na matandaan kung ano yung pinabibenta niya sa akin. Basta bentahan ko raw siya uh, over the phone. So, benta-benta naman si Gaga gamit-gamit ang mga baon-baon kong English. Oo. Konting-konti lang mga baon kong English. Pero ano, confident, confident lang talaga. <laughs> confident lang ako sa mga sinasabi ko kahit mali-mali ako. Kahit mali-mali ako. Okay naman pagdating sa ano. Okay naman doon sa nakausap ko sa telephone. And then, pinasok ko sa final interview. Oo. And then, ina ina parang, ang tawag doon, ina-analyze ina, ina, ina ba ang tawag doon? Basta ganon, uh, in-assess So, assessment na ng aking, uh, ng aking demo call. Alam mo ba ang sabi sa akin? Okay naman daw. Magaling daw ako mag-sales, ganyan. Mabenta daw ako. Pero, hindi raw nila ako ipapasa. Boses babae daw kasi ako. <laughs> baka daw malito. Baka daw malito yung mga customer nila kung lalaki daw ako o babae. Ay ano yun te, 'di ba? Napaka napaka-invalid naman na narason noon na ibagsak ka dahil lang sa boses mo dahil boses babae ka over the phone. bakit pwede naman akong magpalit ng pangalan over the phone? Pwede naman akong maging si Ramina si Mabina, si Rambina, di ba? <laughs> tatanggapin ko pa kung ang mga dahilan nila ay dahil hindi ako skillful sa, pagda sa pagdating sa pagsisales, pagdating sa pagbebenta. Tatanggapin ko pa yun eh. Pero yung sabihin sa'yo na hindi kita tatanggapin kasi boses babae ka. Nakaka-discriminate naman yung ganun. Discrimination yan, discrimination yan. <laughs> <Aray> ko. <laughs> Pero totoo, alam mo, iyak na iyak ako noon. pag-uwi ko, iyak ko sinabi na nanay ko, ano anak, tanggap ka ba? Hindi na ako umimik. Ano, punta na lang ako ng, ano, punta na lang ako ng kwarto. Ganyan, drama-drama. Alam niyo naman lang kasi mga bakla, ganito kami, may drama kami minsan. Ano kami, funny kami in our own ways. Nakakapagpasaya kami ng tao. Pero deep inside, kahit mukha kaming comedy, mukha kaming clown, meron pa rin kaming, ano, magkinikim-kim na sa manang loob. O gaya nun, bata-bata pa, bata -bata pa akong bakla nun eh. Kung baga, <laughs> nandun pa ako sa stage na hindi ko pa masyadong tanggap yung sarili ko kung bakla ba ako, kung maligno ba ako, o engkanto ako, Oo, nandun pa ako sa confusion stage. Tapos, nadagdagan pa ng stress na hindi ka matanggap sa trabaho na gusto mo. Mm -hmm. Ayun. So, ayun lang. Isipin mo, no, maaring bumagsak ka hindi dahil hindi ka magaling. Maaring binagsak ka nila kasi hindi ka lang talaga nila gusto. E eh, gaya, gaya nun, tinanggap ko na lang na hindi lang talaga siguro nila ako gusto. Hindi nila gusto yung boses ko kasi boses babae daw ako over the phone. So, naisip ko na hindi naman valid na rason yun. At inisip ko na lang na siguro may mga ibang kumpanya na tatanggap sa akin na kahit boses babae ako, okay naman. So, tinuloy ko pa rin yung pag apply ko nagkanaan. So, Meron naman akong isa pang kumpanya na bigla na lang pumasok sa so isip ko ngayon na ang dahilan naman nila kay hindi nila ako tinanggap dahil nag-aral ako sa isang university na hindi naman popular. Mm -mm. Ang ano kasi, nag kasi ako sa Adamson University. Oo. Oh, at ang mga tinatanggap lang daw nila ay yung mga nakatapos, ng, nakatapos sa Lasal, sa Ateneo, sa University of the Philippines, yung mga ganyan. Ay, may pag ganon, te! <laughs> gilaiting, gila, gilaiting, gilaiti ako kasi pinasa naman ako sa initial, pinasa ako sa assessment, pinasa ako sa exam. Pagdating sa final interview, sasabihin sa'yo na, hindi ka naman pala graduate sa UP, sa gento, sa Ganyan. Ganon, te, porque graduate ako sa Adamson na malapit sa Falcon Bridge. <laughs> hindi mo ako tatanggapin, te. Ganon. sa so, isipin mo, no, hindi lang ikaw yung nakakatanggap ng mga rejections sa mga kumpanya. Maging ako, maging yung kasabay mong nanonood ng video na to, hindi rin siya natanggap. Hindi dahil hindi siya marunong, hindi dahil hindi siya confident, kundi dahil hindi lang talaga sila gusto na mga ina-apply nila. So kapag ganun, huwag kang ma-frustrate, huwag kang panghinaan ng loob, continue ka lang beshi. Diba? Continue ka lang beshi sa pag apply mm -mm. Darating yung time na makakapaghiganti ka din. Matitikman din nila ang batas ng alipin. <laughs> Ganyan. May paghihiganti. Hindi. Lako ko lang kayo. Pinapatawa ko lang kayo. So yun na, number five. Tanggapin mo na kahit ano pang gawin mo, at kahit ano pang galing mo, may mga ilang kumpanya na ayaw talaga sa iyo. Parang sa love lang 'yan, 'di ba? Kahit kahit mag-circus ka pa, maghubad ka pa, magpakita ka ng dibdib sa harapan ng lalaking gusto mo, kung hindi ka niya mahal, hindi ka niya mahal. Okay? Ganun lang yun. Number four, sa, nilista ko sa pang number four, kaya, kaya ako bumagsak kulang sa confidence. Oo. May mga una ako na applyan na tanggap ko sa sarili ko, ngayon ko na realize na ay kaya siguro ako, kaya siguro ako hindi natanggap na dahil kulang ako sa confidence. Kasi may mga ilang scenario sa interview na nakaka-intimidate kasi talaga yung ibang interviewer na ay ang galing naman mag-English ito, paano to? <laughs> Kung baga nilalamon ka niya, nilalamon ka ng intimidation. Kung may salita mang intimidation, oo. Na-intimidate ka eh. Parang, ang tingin mo sa sarili mo, napaka ano mo napakababa mo kasi ang galing niya mag-English, ang galing ang galing nitong interviewer nato sa English. So nilalamon ka niya. Nawawala tuloy yung confidence mo. Ayun yung naisip ko na may mga ilan siguro ako na applyan na talagang bumaba yung self confidence ko kasi sobrang galing ng nasa harapan ko. Talagang nilalamon niya ako. Ayun. -mm. -mm. So, kanya na, babagsak ka kapag wala kang confidence kagaya ko ng mga unang na-applyan ko sa trabaho. Kaya, push lang ng push, build mo yung confidence mo, kasi yung confidence na yan, hindi naman yan inborn. Okay? It is a skill. Skill yan, te, na di develop yan. From, from time to time, kailangan mo, kailangan mo na i-develop ang iyong uh, lakas ng loob at tiwala sa sarili confidence, confidence, confidence lang yan. And number three, kulang sa practice. May mga ilang call center ako na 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 applyan noon dun sa halos 12 kong na applyan na kulang ako sa practice so nakapasa ako ini lagi akong pasado sa initial interview I never akong bumagsak sa initial interview kasi ang ganda-ganda ko kaya siguro ganoon <laughs> na kahit aanga-anga ako dahil maganda lang ako, kaya pinapasa nila sa initial. <laughs> Charot lang. ah uh, kulang ka sa practice. Uh, kulang ka sa practice na maipasang exam. Kasi sa call center, may mga ilang exam gaya ng initial, initial, ay initial, gaya ng mga uh, grammar exam, okay, technical technical churva na parang sa mga basic ng computer gaya ng typing naalala ko noon ang bagal ko mag-type Mm -mm. Yung pala, may required silang uh, typing speed. Oo, nakailangan mong mahit. Sa pagkakatanda ko, 30 word, 30 words per minute. Uh, comment below kung uh, tama yung ano ko. Alam niya naman mahina ako sa math. May may narin ako sa memorization. Basta alam ko ngayon, mabilis na ako mag-type kasi nasanay na yung kamay ko kakatype. Mmm. Tayo -mm. ba naman magtrabaho ng isang dekada <laughs> sa call center di ka pa matuto. Pero na nagsisimula pa lang ako mag-apply. Hindi ako ganun kabilis mag-type, pero hindi naman ako tanga-tanga mag-type like mm pindot-pindot ganyan-ganyan. Hindi. Marunong ako. Ah, uh, medyo may skill na rin ako sa pagta-type, pero mabagal pa rin. May ilan ako mga call center na in-apply na hindi ko na-hit yung ano nila, yung target talaga nila na maipasa mo yung typing test. Kahit nakailang retake na ako, bagsak pa rin. So, bye. -bye. <laughs> So, hindi ako natanggap. Ang ginawa ko, para makapag ako, dahil mahirap lang kami noon, wala kaming computer, nakikipag in, nakiki-internet, ano lang ko, nakiki-computer lang ako sa mga internet shop noon. Sobrang hirap namin. <laughs> Nag-drama. Ang ginawa ko noon, dahil merong akong lumang keyboard, galing sa, sa isa ko, sa, sa, basta, lumang kom, lum, hindi ko na matanda kung kanino galing. Ninakaw ko lang ata. <laughs> Ninakaw ko lang ata kung kanino. Basta may, nagkaroon ako ng isang keyboard noon. As in, keyboard lang talaga. Keyboard, keyboard. Nakulay puti pa noon. Yan mga uso ng keyboard, eh. kulay puti pa eh. Practice-practice so, ako pag nasa bahay ang para ko tanga, kunyari may computer ako. Para lang bumilis yung pagtatype ko. So ni research ko kung ano ba 'yung para dito. Ayan, kung ano ba 'yung para, kung ano ba 'yung mga letters para dito, mga ganyan. Practice practice ako sa bahay kahit wala akong computer. Wala kasing pambili ang nanay ko ng ano ng ng computer. So nakiki, ano lang kami internet shop. So practice. Hanggang maging ganito na ako lagi. <laughs> Hanggang yung kamay ko lagi na gumaganya kaysa interview. Yes, ma'am. <laughs> Dahil charot lang. So, ganun. Hanggang sa ma mahit ko yung ano yung required na words per minute. So, ayun 'di ba? May mga may mga may mga times talaga na kinakailangan mo na mag-practice muna bago ka mag-apply. Kailangan ganon. Kung saan ka mahina, halimbawa mahina ka sa sa exam na na, na grammar exam, hindi eh, magano ka mag-review ka muna bago ka sumalang. Kung alam mo naman na meron meron silang grammar exam. Ganun na hindi lang basta sugot ka ng sugot, aalamin ah, mo rin. Pwede ka naman magtanong-tanong sa mga kasabay mo, ano mo ini-exam dito? Pwede ka naman, siguro naman may mga na-applyan ka na, na, parang hiningal ako, gumanan ako. <laughs> parang hiningal ako. Meron ka naman siguro mga kaibigan na galing na doon sa call center na ina-applyan mo, magtanong ka, ano ba yung mga na-exam dyan? So, pag nalaman mo na, ah, ganun pala yung mga exam, tapos naisip ko, ay, mahina ako dun na, aral ka muna bago ka mag, mag-apply para hindi masayang. Huwag mo kontularan. Okay? So, yung mga sinasabi ko sa inyo, yung mga experience ko na napangit, na huwag mo nang ulitin, huwag mo nang gayahin, kasi tanga. <laughs> tanga lang ako noon. <laughs> Kaya ngayon, yan, sinishare ko sa inyo. Okay? Para, para hindi na rin kayo, ano, hindi na rin kayo mahirapan masyado. At least, mayroon ng tao na nag sa inyo ng mga, mga mali na hindi mo na dapat gawin. Okay. So, ayan na. Kulang sa practice. Practice ka mag-type. Practice ka sa mga grammar exam. Practice ka ng mga makol. Oh, may mga video ko about makol. Ah. Panoorin niya lang sa, sa YouTube channel ko. And then, ano pa ba? Number two, sinulat ko yan. Kulang sa research. Kulang ka sa research about the company na ina-applyan mo. Kasi, um, most of the time, tatanong nila yan eh. Uh, what do you know about our company? How did you know about our company? Saan mo na discover ang kumpanya kumpanya na to? Paano ka pumasok dito? May dala ka bang mga pectus? <laughs> Meron ka bang modus kaya ka papasok sa kumpanya na to? Tinatanong 'yan. So bumagsak. Bumagsak ka, gaya ko, kung kulang ka sa research. May mga na-applyan ako na na Pina-applyan ko lang kasi pasa, pasa lang ako na resume. Alam niyo naman tayo mga aplikante kung makapasa lang, 'di ba? Kahit kahit kanino mo na ipasa yung resume mo, oo, oo, maka, maka, matanggap ka lang sa trabaho. Kasi ganyan yung mentality natin, di ba? Pasa-pasa, pasa-pasa, para makapasa. Oo, oo. Kahit kanino mo na lang ipasa, kahit di mo kilala yung kumpanya, maipasa mo lang. <laughs> Buti nga ngayon, online eh. Kasi noong mga panahon, panahon ko, parang uso pa mas usong-uso pa talaga yung walk-in. Di pa ganun ka-popular yung mga online... online channeling channeling oo, oo uh, ganon panahon ko ano yan, basic na basic. Matik yan. Kailangan magdala ka ng ano, ng resume, pasa, walk-in, ganyan. Oo. So, kulang ka sa research. Kulang ka sa research about the, the company na ina-applyan mo. So, gano'n na, kailangan i-research mo din kung, kung gusto mo talagang matanggap doon sa kumpanya na yan na ina-applyan mo, i-research mo siya. Ano ba yung job opportunity na meron dyan? Ano ba yung compensation plan nila? Paano ba sila na-build? Bakit sila nandito sa Pilipinas? Ano ba sila? Ano ba yung mga account na hinahanda nila? Ano ba yung pinaka uh, nagustuhan mo doon sa kumpanya kung bakit ina-applyan mo yan? So, research, research, research. Hindi ka babagsak sa call center, guro, hindi ka babagsak sa initial, maging sa final interview, kung marami kang, nato kung marami kang alam sa kumpanya na ina-applyan mo. Yun ang pinaka-edge mo okay, sa ibang aplikante. And number one, bukod sa kulang sa practice, kulang sa preparation. Iba kasi yung practice sa preparation. Kailangan, bago ka, bago ka mag-apply sa call center na gustong-gusto mo talaga o sa ESL company na gustong-gusto mo talagang pasukan, mag-prepare ka. Hindi lang basta sumugod ka lang doon na ah, ano bahala na si ano bahala na si Batman, bahala na si ganito. <laughs> kung babagsak, babagsak. O mo wag mong ano wag wag ganun yung mentality natin na ah. kung babagsak, babagsak eh marami naman diyan. <laughs> mara, mara, ano, mara, may mga ah, kahit ako ganun ako minsan eh. Di ba babagsak. apply pa ako kay Bernard na yan. <laughs> Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ganun, beshi ha. Kasi masasayang at masasayang din yung panahon mo. Ikaw din, yung pinapamasahe ng nanay mo. Alam ko, may mga ibang aplikante na hinihingi pa nila sa mother nila, sa, sa mudra at pudra nila yung kanilang mga ano, pang-apply, pamapamasahe. ba diba? Para tipid tips na rin sa inyo na hindi lang apply ka ng apply. Mm -mm. Preparation din. Mem, Paano ba mag-prepare? Okay, number one, sa call center, sa mga ESL company, o siguro sa mga ibang jobs na hindi ko pa alam, number one, yung mga basic, aralin mo na yung mga basic questions. Ang dami dito sa YouTube channel ko, mga basic questions like, uh, describe a color to a blind person, tell me something about yourself, what is your motivation in life, uh, how did you know about the company, how much salary do you expect, So, ayun na yung mga basic questions eh. Itatanong at itatanong yan sa'yo. Kahit, kahit ano pang pagtanggi mo, itatanong yan. So, alam mo na na itatanong pala, eh bakit hindi mo ano, da, bakit di ka nagre-research ng mga prepared answers? Kasi yun yung mga questions na uh, may mga prepared answers na, i-review mo na lang, it's either you memorize it or i mo. Kasi may mga tao na magaling sa memorization. So, hindi ako yon Hindi ako magaling mag-memorize. Magaling ako mag-paraphrase ng mga... na mga sentences, na mga paragraphs. <laughs> magaling ako mag-paraphrase, pero hindi ako magaling mag-memorize. Masyado akong malilimutan, malilimutin. So, depende yan sa'yo kung paano mo i-prepare yung sarili mo. Okay? May mga questions? Isipin mo kung kaya mo ba i-memorize na hindi ka magsa-sound robotic sa harapan ng interviewer and then go ahead memorisin mo. Wala makakapigil sa iyo teh. Hindi kita pinipigilan mag-memorize. <laughs> Basta itansya mo lang sa sarili mo na ikaw ba yung tao na kapag nag-memorize hindi halata? O, o ikaw yung tao na kapag nag-memorize at nasa harapan ka na ng interviewer, halatang binememorize mo yung sinasabi mo? O, ikaw ba yung tao na mas magaling tignan? O mas mas angat tignan kapag nagpa-paraphrase ka ng mga nabasa mo? O, so, itansyayin mo sa sarili mo. It's just a matter of preparation. Preparation. <laughs> It's just a matter of preparation, guys. Practice, research, at yung pagtanggap. Okay? Pagtanggap ng mga pagkakamali mo, pagtanggap ng rejections, pagtanggap sa para ang positibo. Kasi kapag masyado tayong masyado nating dinadown yung sarili natin, lalo lang tayong pinanghihinaan and lalo lang tayong lalo lang natin may isip na hindi tayo para doon sa bagay na gusto natin. Uh Oo. -oh. Kaya always motivate yourself. Try to watch mga ganitong videos na makakapag motivate sa inyo. Uh -uh. To continue uh, doing your best, okay? and God will do the rest, di ba? O oh, matagal ng ano yan, matagal ng saying yan, bata pa lang tayo, di ba? God, number one yan, kapit lang, kapit lang talaga. Mm uh -mm. -uh. Kahit di ka pala simba. Ako, hindi ako pala simba eh, pero naniniwala ako na siguro natanggap ako sa call center, hindi lang dahil hinusayan ko, hindi lang dahil ginalingan ko, kundi dahil humingi ako ng galing sa may kapal. <laughs> Kay bro, di ba? Makakatulong yan. Have faith in God. Uh, trust yourself. And yung support ng family mo rin sa'yo. Makakatulong din yan. Ayan. So, yun 'yung mga dinakdak ko for today. And thank you so much for watching. And mas marami pa ako mga story time, kwentuhan lang dito sa channel ko in my next episodes, mga job tips, call center tips, at magdadagdag na rin ako ng mga extra income tips at mga negosyo tips para naman lumawak 'yung ating subscribers. Kung di ka pa nakaka-subscribe, eh ano pang hinihintay mo? I click mo na ang subscribe button. Button. <laughs> yung notification bell dyan, may silbi yan, I-click mo yan kasi kapag kinlik mo yan, lagi kang manonotify na meron akong upload. And uh, meron din ako sa Facebook. Um, kung nagagalingan kayo sa akin, nagagandahan kayo sa akin, no, natutuwa kayo sa akin, may mga daily vlogs ako sa aking Facebook fanpage na Mabin Rambin Vlogs para makilala nyo naman ako kahit pa paano, maging close tayo kasi wala akong masyadong friends. so, naghahanap ako ng friends, 15,000 a month ang pasahod ko sa kanila. Charot lang. sa so, yun. Facebook fanpage, Mabin Rambin. YouTube, Mabin Rambin. Ayan. Thank you very much again. See you. Goodbye. Good vibes. Bye.